guys, good morning. So yan, for today's video, mukha ko na naman makikita. What? For today's video guys, ayan na po, magkakabit na si Papa ng tiles. Kailan nga kita pa nagpakikita? Ay, Domingo. Nung linggo kasi guys, bumili kami ng tiles. Tapos ayan, ngayon pa lang, Wednesday. Ngayon pa lang na Wednesday makakabit. So, dito sa kwarto. Tapos siguro, mga mamaya dito naman sa kwarto nila mama. So, yun guys, mga kapatid ko. Mga labor. Ang mga labor ko, nag-aaway-aaway pa kung sinong gagawa. Kaya dito muna sa labas yung aming lutuan. Tapos ito guys, yung color nga pala yan, sinabi ko sa inyo, gray. Pwede na yan. Ano naman? Wala kong tayo mag-isip para dito sa ano ng bahay, sa interior ng bahay. Ay, yung bintana. Dito ka pala guys, yung bintana, pinalagyan mo na lang itong kawayan. Ayan, kawayan. Yan muna. Yan muna pansamantala guys. Kasi kailangan natin ng budget para saka na yan. Mabilis lang naman yan pag meron na tayong budget. So, shoutout ka po pala kay Kuya Neil. Thank you so much kasi nagpabigay po siya ng 5K kagabi. Pinadaan kay Ate Age. So, maraming salamat po kay Neil. Siguro yun yung nung nandito si kay Nolly, nung sinabi niya na ipapadaan na lang kay Ate Age. So, maraming salamat po. Ate Age, Kuya Neil. Thank you so much. Lola! So yun guys, meron din madami kasi akong gagawin para mamaya sa school kasi meron kaming practical laboratory. So yun kasi, yan, manamaga vlog. So siya na muna guys. So yun po mga kami ko na sinusukat ni Papa yung sukat. Nagsusukat. So yun guys, ilalabas yung tiles. Ano guys, okay man ba yung design na 65 pesos? 65? Oo, 65. Ayun mo. Ipapili nating design. Hindi naman ako. Ang dami kong gagawin. Laboratory mamaya. Basa! Ang bagong pintura. Bago yun ba? Bago pa lang. Luna, huwag kang magalaw. Nahulog na na. Nahulog sa ay. Hala, nahulog daw si Luna. Galing din sa taas.
Hi guys, hindi pa ako nakapag-asigas. Yan sila pa. So yan guys, nandito si Bunso. Ano? Naka-mask! Ka-prepare na siya. Papasok siya mamayang 12. Ano oras na? 11 na! Kain na! Kain na ni. Nagmamask. Ba't ka nagmamask? Dugyot to. Paano naman? Nakita sa bintana. Ay ano? Ano nag-ano yung camera? Naman ini ba? Yan man lang. Yan guys ang aming ulam. Kanit. Yan guys, bagong luto pa lang kasi yung ulam. Tapos maya-maya, kain na din yung trabaho. Lola. Ay! Ay! Hi guys! Hello! Ito, ano to, karugtong nung vlog ko nung nagsimula si Papa mag-tiles kasi hindi nga natapos. Kaya ngayon tinatapos ni Papa. Ay, yung mga kapatid ko. Saka yung pinsan kong taga dun sa isla. Ang tulong-tulong sila. Tapos dito naman si Papa. Uy! Bless kay Ninang! Bless! Ay, very good! Kiss! Kiss kay Ninang! So, ayan guys, yung tiles natin. Diba? Ayan. Malapit na yung matapos. Tapos after dito, dun naman kila Mama. Diba? Ang ganda lang. Ang cute.
Ayan, so guys, wala na nga po pala kaming kinuha ng trabahador muna kasi wala pa man masyadong tatrabahuin. Ito pa man lang na tiles, so kayang-kaya na ito ni Papa. Tapos may katulong naman yung mga kapatid ko. Tapos nandito yung pinsan ko. Tapos, ayan, pag marami nang gagawin, so kasi ito madali lang, kayang-kaya naman nila Papa, wala naman masyadong mga gagawin. Kaya ayan, para hindi na mapunta sa labor yung yung pera, para mapunta na lang sa materyales. Smile. Sabi ko, smile. Mainit. Ninang mo baga ako? Nang mo baga? Dahil no. Ay! Ano ka? Hala! Hala! Nandito na yung kiss. Kiss. Ah! Ano? Paano na ng ano? Baho na. Baho! Pingi. Ano no? No. Inaanak ko yun guys. Inaanak ko. Ang dami ko na inaanak. Tapos bukas, mag-fiesta sa may katabi-tabing barangay. Magnininang na naman. Ang Bicolana nyo. Ninang na naman bukas. Malapit na mag-December. Magtatago ako. Tapos ito dito yung sa gilid. Yung mga konti yung mga dyan. So yan guys, sila lang, labor. Regalo. Lupa tak boleh nak semua. Enggak. Ini enggak ada. Hindi na guys, maganda na siya. At least palaging malinis. Aray, nakagat ko yung dila ko, may naglilibak sa ko. Charot. Maapakan. Kasi bago pa. Ito kasi guys, nung nakaraan pa to. Nung nakaraan pa. Itong gitna. Kaya, matigas na siya. Pero itong gilid, bago to. Ito. Bago mananaw lagi mananaw. Aray! Napakan ko yung dito. Bago pa pala din to. Yung gilid. Napakan yun. Nih. Okay. Ang baby bless! Very good. Keep.
Yo, yo, yo. Ikaw din, yo, yo, yo. Sabi mo, yo, yo, yo. Ay, hindi ko bibigyan ng regalo sa Pasko. Hindi ako magpapakita sa iyo sa Pasko. Wala kang ninang. Ako da na, Nang. Ako da. Sabi mo, nang. Nang, ako da. Nang. Ako da, M. Nang. Eh, very good. Baka dangog di pa Pasko. Ako da na, Nang. Sabihin mo, Ako da. M. Nang. Ako da na. M. Nang. Ako da daw. Ako da na, Nang. Ako minulok na. Kiss! Kiss mo silang nang kiss. Oh, very good! Nagigigil sa'yo silang nang. Ako da na, Nang. Pakagat! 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 Pakagat silang nang. Kagat mo talaga. Pakagat silang nang. Pakagat. Ano? Pakagat ang. Kagat. Kiss! Kiss na lang. Ako da na lang, Nang. Ako da na sana. Ano nga? Tigpupungog ako. Tigaway mo si Nang Nang. Di ka bibigyan ng regalo ni Nang Nang. Ano yan? Anong gagawin ko dyan? Jesus, bawal yan sa'yo. Malaki. Kiss na, kiss. Iya! Ew, ew, ew. Lalaki Nang Nang. Ang bandok mo ha. Malaki Nang Nang. Ubuon ka ni Nang Nang. Ubo. Bandokan. Handa na batalin. Bye-bye. Bye guys. Bagay kang garigas. Uy, kiss. Apo mo sa ka. Dahil ka talagang regalo sa kuya. Ako da na, Nang. Wala kang regalo sa akin. So yan guys, bakasyon na nga po pala kami. Pero babalik kaming Monday kasi may swimming kami practical. Tapos after nun, bakasyon na. 1 week tapos yung next week nga, ngayong week na parating sa break, tapos next week enrollment. Pero nag-enroll kasi kami guys January na. Kaya January na ako babalik. Kaya itong buong month na to kailangan natin mag-relax, mag-chill, mag-enjoy kasi pag second sem another stress na naman. Kaya ayan. So yan guys, malapit na yan matapos. Thank you po Tito Joe. So yan, palagi pa rin po nagbibigay si Tito Joe kapag meron. Ayan, tapos nag-send pa po ulit siya para dun sa may lababo. Yung tiles po, pati sink. Yun po yung bibilhin. Pagkatapos nito, magawa ditong tiles. So yan guys. Ya, dumuko na sa usaga ng ikwata. Sayo daw. Halo. Bagin na di ba? Si Shaina, puro na lang cellphone. Ano Ina? Ano? Puro cellphone yarn. Mahirap mag-cellphone kasi So yan guys, makalat kasi ang kwarto nila mama kasi nandito na ipon. Ano to? Naipon yung mga gamit. Tapos ayan, madaming tatanggalin dito. Tapos ililipat doon sa kabila kasi para matayos naman din dito sa kwarto nila. Anina! Hello! Hello ka! Hello! Nataputiw ka! Oh! Hala! Amay ito muna ako.
Wait muna yung ano mo, butkon mo. Siya, may ko. Ang itim mo na, layo na kay Shaina. Ano man? Mas maganda ako. Mas maganda ako. That's Wowie Wowie! Sino ni ate mo? Shaina, sinong magayon? Siyempre. Hindi ko siya tawan balon. Dahil ka manila pagtatawan na. Nalabaw na ang buhok ko, ina. Putulan na na short hair. Dahil. Kalbuhon. Mainito ng panahon. Palto ka na. Palto ka na. Magay ka na. Mag-thank you ka na kay Tito Joe. Magay ka na kay Tito Joe. Hi. Hi! Nani Gaski. Nani Gaski. Chukuminto. Yero nata. Arim-chan. Hi. Nani Gaski. Aray ko, ina! So yan guys, ang boring ng life. Yan. Pero okay na to kasi may pasok. I hate school. Charot lang. Nakapag-relax din. Natapos na ang ating araw-araw na kalbaryo sa Mariners. At tumulong na nga rin guys ang ating mahal na tito. Ayan. Ayan. Pumunta ka kasi dito kaya ayan, napasabak. Sabi itong hinalo. Ano? Eh, yung pwede man pag-igwang trabaho. Ba? Yun, oy. So yan guys, siguro last na yan. Kasi yung sa dito na nilalagay ni Papa, parang isa na lang ata. Kulang. Check natin. Ay, dalawa pa. Ayun ang pinakadulo. Tapos itong pinakadulo. Ayun yung itim. Dalawa. So yan, saga na yun pang sa Indo. Lunes, Domingo Sabado. Sa Lunes. Ayan guys. Linggo pala kasi. Ang ganda ng liwanag dito kasi. Saan ba? Saan? Hanapin natin. Dito. Sa Lunes guys, yung kila Papa, yung kwarto nila Papa sa Lunes kasi linggo bukas. Nawala yung init. Ano ba? Ganon. Ayan, ang ganda ng init. Sun kiss. Charot! Okay. Ang OA naman ng abam na yan. So yan guys, si Bunso as usual, ayan. Talaga naman! Hayaan na nga yan. Tingnan natin kung ano nga meron sa ating ref. Yellow. Ay, walang laman. Gamot. Ba't may gamot dito? Walang laman. Meron akong nakita. Tara, nagugutom na ako eh. Aray ko, tingnan niyo naman yung itsura ko. Oh, ano ba yan? Ang clumsy naman ng babae na to. So yan, baka hindi nyo na ito nakikitang, ba't kumukurap siya? Baka hindi nyo na ito nakikitang kusina namin. Ito yung kusina namin. Ayan. Ito yung pinagawa ng sponsor nung nandito pa si Kunoli. Ito, tapos, ayan. Tapos yung CR. Ayan guys. Hugasan muna natin. Yung dami hugasan. Grabe. Nakakatamad kasi kapag ganitong oras. Tapos ganito yung panahon. Sobrang init. Kakatamad. Ang sarap na lang kumain na lang ng kumain. Kaya tayo tumataba. Hoy! Oh.
Hindi pa masarap. Matabang. Lagay na lang natin kay Bunso. Oh! Ah! Mm. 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 Yung nanit lang. Ikaw mo dyan. Uy, natawan ako sa sabihin mo ka. Paano ka mo? Sabihin ko na cellphone. Nasaan ito? Secret. Ano? Gat. Magat ko lang. Isang gat. Ayun, Sige mo sa igdaan dyan. Tama yan, para wag na lang magala kasi sobrang init. Ayun guys, matatapos na po yun. Ay, tapos na! Nag-release na si Pa. Parang kami nali. Ayan guys, sasaraduan daw dito ni Papa. Kasi baka magpasok-pasok tapos matukal, nauklab yung tiles. Maglubog. Ayan, naglinis na lang. Ngayon na naman to ko. So, ayun guys, hanggang dito na lang po ang ating vlog. So, yan, karugtong. Kasi nga, wala na akong upload. Kaya, ayan, yan muna for today's video. Thank you so much po sa mga viewers natin sa Team Pawai. Shower out po kayo Noli sa mga angels. So, ayun. Wala pa lang akong sasabihin. So, ayan, maraming salamat po sa sponsor, Tito Joe, at sa lahat po po. Maraming salamat. Bye-bye. Love you all.